Uy, ang pogi mo. May pogi mo. May ano ka, may balahibo ka sa piling mata. Tanggalin mo. Tanggalin mo nga yung tama na po. Tagasang ka? Before anything else, tagasang ka? Esperanza. Ay, pogi. Taga-Esperanza. Ilocano? Ilonggo. Ilonggo. Ilang taong ka na? Ilonggo siya. Ikaw? Ilongga. Ay, kalon! Okay. Ilang taong ka na? 20. Alam, pwede na. 40 man na dito. Half gid, no? May 40 si Paula. Try lang pa. Okay. Saang parte ng mukha ni Paula ang gusto mong halikan? Ikaw na ba? Ikaw na ba? Ikaw na ba? Ikaw na ba? Bastos na bata. Respeto sa katulad. Ang sagot sa paano? Paano na ang problema ko kaya hindi ko wala kung di na mukha?